4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Meron kayong card? 11. Sakay na eh. Sakay na eh. On. Sakay na eh. Sakay na eh. Sakay na eh. Pogla. Okay. Okay? Slow mo na tayo. Kulang to may hep-hep. Hep-hep. Let's stop. Alright. Kasi parang pagkastagay dyan naman sa stop. Okay? Hep-hep. Alright. Hep-hep. Alright. Okay. Music maestro. Sayo ang dali. Ayan. Sayo sini mga ano. Umo! Kaya umo! Ikaputila natin. Kontes. Sa unahan tayo is hep-hep. Okay? At yung ibaba ka ng mukwas. Ako lang aligan yung ano. Sa mga flash. Paano tayo na rin natin, okay? Ready! Ready kila. Nital na. Yung microphone. Dapat kapikit sila. Hindi joke. Okay? And... Tampo lang ha. Tampo lang ha. Tampo lang ha. Kaya, hindi ka tulad sa lagayaman. Okay. Alis. Alis. Hooray! Hooray!